Bisaya vlog. Mag-aabot ng Mom with Siquijor Viners. Dayon ma'am. Ay, unyara na. Me, naa siya yung nakuhanan nga tanom. Sa mata. Katong sa wave vlog nga, katong bitong wave vlog nga. Nasa gruto kilid. Ah, Ngayon tagas dahon. ana si mga anak ka ng hana. Matana. Beka naman. Hoy, di may mawalig yun, uy. Di kami mo palit pang kita si Boto. Utang lagi sa mo. Ribot mo lagi. Gipsa piling. Kabalo ga. Dalibot mataning mga vlogger sa bitaw. Oh, sila. Last time. Oh, nang ako katingis kay kapista mga Gipsa piling. 15, dispirasa na pisa. Dalag- Una di ko makuha. Love yan, lagi na to. Okay, doon lang ko ano ko stepfather des kabalasan. Sa kabala, silingan na sa kabalasan ng barangay. Mula ba mo? Manusa apelyido. Ay, ari din na sa kuan. Dapunan gamay ang krusing payong likuan. Nahan diha. Okay, 15, 14 niyo ha. 14-15 kanang bunga o likuan o kabog na yan. Late na mo dong. Hi guys, mga unta guys. Ali. Hi guys. Eating Time. Hoy, sige ha. Lumapa. May binigay ko blessing sa to, no? Me, pangadyo me. Ay, sila rin mga si. Sige ka. Do the honor. Kaya bagong ni-graduate. Bago magkundi sila na-graduate, congrats! Salamat kayo. Moy oh. Sige sa me. Bilis na. Let us bow down our heads and feel the presence of the Lord as we all say in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Bless us, O Lord, on this day gifts which we are about to receive from thy bounty. At your praise, O Lord. Amen. Basig na sobra di ang lingkod. Ang pinalit na sa price. Ano ko mga kuwan? Ikaw gigaulo yot. Paghilong ba yot? Gusto lang nabi ko kanina yung gipangkuha. Hoy. Hoy, Tilio. Tilio. Hoy, sige ka. Pwede mo makain na to. Pwede na eh. Ay, dalon dito ka? Sige. Ayaw. Pwede na sa pansaw. Bako pag inato pag talk anong luwag. Magulang rami pa kanabgi sa kaligo je. Mga asawa. Sige, marami. Ako na ra ba mi nang kaon mi nag video yung atod sa piso. Ami pala mga dalo ming pagkatawo. Pero pag inyang mga balay dili mo tutungod. Nangaon na to ni guys, no? Nangaon na pero ang tagiya bitaw, magalantaw ra na mga video. Mo gani. Yan, ato na laman to, di ba gabi? Signal. Okay? Mura lagi ni gamay mo. Sinigawan. Mga langga, thank you so much for watching. Thank you guys sa pag-support sa video, sa akong collaboration sa Siquijor Viners. Sa mga wakwak dira, sa mga pop, sa mga langga, thank you so much sa inyong support. And also, thank you sa pag-subscribe sa akong YouTube channel. Sa mga bagong subscribe, welcome to Team Langga! And sa mga wala pa nakasubscribe, please to hit the subscribe button and also the notification bell so that you will be notified if we have a new upcoming videos. So karon, nakoy mga shoutouts dire. Char! Shoutout si Bayora. Okay, so shoutout to Mandaragat Vlog. Hi! Shoutout to Rayjan Mahusay and mga kauban niya sa barge, si Mumay ug si Tugboat Josh Mar. And shoutout also to Camela 222 from Saudi Arabia, to Sharbongs from California, and lastly to Ariel Tanzo. Hi! God bless, keep safe. And also, sa mga wala pa nakasubscribe, sa mga
Sa akong mga kalangga dira nga wala pa nag-subscribe sa Siquijor Viners, sa Maldito Squared, sa Papi Board, sa Titings TV, sa Dudong Ranji, and also sa Secure New G. Please to subscribe to their channels and also hit the notification bell so that you will be notified if they have a new uploaded videos. So mo to siya. Thank you so much for watching, and that's it for today's vlog, mga langga. I'm so happy, super blessed. Thank you so much. Ciao. God bless. Keep safe.